magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Thankfully po ang aming pasukan ay sa July pa. Pero kahit na tag-ulan, kami pong mga magkakaibigan ay nagbabalak na mag-mountain climbing. Ngayon, hindi ko naman po concern yung ulan kasi feeling ko mas magiging exciting po talaga yon. Ang concern ko is, can I actually do it? Kasi never pa po ako, Nicole and Diego, ever na naging athletic or sporty man lang. In fact, wala nga akong rubber shoes. Ano, sasama ba ako o hindi? Parang nakaka-excite na hindi. Sama ba ako o hindi? Ayan. Alam mo, ito yung mga Ganda example ng mga... pinagtanungan mo. Mga PWD. Yung mga pinagtanungan mo na yung isa dito, ang lahat po ng rubber shoes ko, wala po ako yatang rubber shoes unless may magbibigay, no? Wala po yata akong rubber shoes na ang purpose niya ay for walking. Na yung pangmalakasang walk, yung mga pangmahabaang paglalakbay. Kasi usually, pag mga ganong klase mga rubber shoes, feeling ko kasi hindi aesthetic. So, ang mga rubber shoes na suot ko, na meron ako, yung bang aesthetic siya, pero hindi talaga siya pang rampa, hindi siya pang matagalang pang Naalala ko dati tapak. yung mga rubber shoes ninyo ni Joe Wadick. May mga pakpak. May mga pakpak, may mga kulay dilaw, pink, ganyan. Yung hindi siya talaga pangharaba. So, ang tinanungan mo, ganun po ang laman ng closet, ha? Ganun po ang rubber shoes. So, kung pagiging athletic rin lang, pagiging sporty rin lang, wali ako. Meron nga pong isa dito sa tambalan nagbalak na mag-jogging. Nung nakakita po ng mga pagkain, nag-stop over tas hindi na natuloy. Ikaw ba yun? Pero ako, I would say, of course, we're not the perfect people to ask regarding mountain climbing. Yung sinasabi mong hindi mo consider ang safety. I-consider natin yung safety. Unang-una yan. Unang-una yan. Diba? Bago sa trip ninyong magkakaibigan, i-consider natin yung safety. Safe ba yung lugar na pupuntahan? Number 1 yan. Correct ka. Ito ba ay inaakyatan na ba talaga ito? As in like, wala akong masyado alam sa mountain climbing, pero ito ba ay usual na inaakyatan na maraming mga stops or maraming mga posibleng mag-guide sa inyo? Ganon. Actually, yung mga mountain climbing, kung lagi yung pinupuntahan na bundok, actually, sabihin natin yan, safe naman yan. Ayan, yung mga trail. Correct. Kasi ako, di ba, last April, gagaling ko lang din sa bundok. Yan. It's a 2-hour walk at alam ko talaga na hindi siya meant. Hindi siya dinadaanan ng mga tao na nagmamind. As in, yung may mga paatras ka na. Ayan. Pababa, walang hawakan. May spaghetti pababa pataas. Di ba? Ang Mount Everest ba yung aakyatin? Naku, patay tayo dyan. Pero ako, siyempre, nag-caution na rin din ako dahil gumamit ako ng smartwatch. Minomonitor ko yung heart rate ko. Sabi ko, tumigil muna tayo. Masyadong mataas ang heart rate natin. So, ibig sabihin, kaya mo sinishare yan, Jigs, is because first and foremost, bago yung trip ninyo magkakaibigan, bago kayo mag-outing, ano man yan, mountain climbing, swimming, or whatever, you have to consider the safety. Tama. Hindi pwedeng, wala naman ako sa safety, Correct. ganyan. Hindi, wag po. Kailangan safe po yung pupuntahan. Kasi yung isa sa mga kasamahan namin doon, nung umakyat kami ng bundok, hinimatay. Tingnan Nag-pass mo out yan. siguro mga 5 to 10 minutes. Ano ba yun? Fit din siya? Medyo fit siya or hindi? Medyo may edad na rin din. Ayan. Kasi ang sabi ko, wag tayong sa briefing ko pa lang sa kanila, wag tayong sasabay sa mga ninja. Ayan. So yung sinasabi ko, yung mga lokal bata, hindi yung mga lokal yung mga doon. lokal na kaya sunod nakapikit. Sunod siya ng sunod. Ay, wag doon. Ganon. At saka tama ka, yung sinabi mong ninja. So, ibig sabihin, doon tayo sa beginner's trail. Yan, oo. Diba? So, wag tayo agad sa Mount Everest. Correct. Umpisan muna natin sa Chocolate Hills. So, ganon.
Ibig sabihin, level 1 muna tayo. Correct, oo. Lalo pa sinasabi mo, ito ay first time. Pero I believe that this will be a nice experience for your group sa inyong magtotropa bago mag-umpisa ng klase. Pero again, ulitin namin yung safety ang important. Importante yan. At bukod doon, alam ko kaya ka na-excite na parang natatakot kasi hindi mo ito comfort zone. 'Di ba? When it is not your comfort zone, when you're not comfortable with something, merong pag-aalinlangan. Parang gusto mo na ayaw mo. But totoo naman po na ang opportunity only knocks once. Maaari po nga hindi na bumalik itong oportunidad na ito na lahat kayo excited para mag-mountain climbing or to do something new. Tama. So kung binibigyan tayo ng pagkakataon to try something new, pagdadasalan natin na maigi, ililista natin kung ano bang makakabuti ba ito sa atin o hindi, 'di ba? Safe ba ito, yung mga ganyan. And then just go ahead, do it and enjoy. Tapos yung mga gears, kinakailangan din yan. True, yung sabi mo nga kanina, smartwatch, 'di ba? Like for example, yung mga for emergency kasi Ay, hindi mo alam, bundok yan eh. Correct, ang daming pwede at posibleng mangyari dyan. Though mai-enjoy ka, alam ko na-excite ka kasi dadaan ka sa mga ilog. Ayan. Na usually hindi mo nakikita, may mga hanging bridge kami na nadadaanan na talagang yung nature ma-appreciate mo. Pero again, dapat inihahanda mo yung sarili mo talaga. Totoo yan. Yung safety gear would include that proper footwear. 'Di ba? Hindi ka pwedeng nakachinelas or kung ano man yung mga, 'di ba? Usually ganyan. So yung proper footwear, yung mga ganun, tas yung mga yung emergency kit ninyo. correct, naku, mahalaga yan. Hindi mo alam kung ano mangyayari. At kung sino ma-encounter at ano ma-encounter nyo sa bundok, 'di ba? Pero ang maganda diyan, something new for you and your friends. Dapat may kutsilyo ka tsaka kalamansi. Ayan, para Baka kumanta yung Ibong Adarna. Baka sakaling kumanta ang Ibong Adarna, 'di ba? Kung hindi mo alam ang kwento ng Ibong Adarna, naku, baka hindi mo inaral, baka tulog ka nung lesson, 'di ba? Pero mahalaga 'yan. And seek the the help of professionals, 'di ba? Importante na tanungin mo yung mga eksperto, yung mga ninja, sabi nga ni Diego, kung paano nila ginawa, ano yung mga tips na gagawin, ano yung mga precautionary measures, yung ganun. Sila po yung tatanungin ninyo, hindi kami. Pwede ka na mag-join sa mga group ngayon ng mga mountain climbers. Tsaka ba sa beginners muna na level? Wag agad na parang level 3 agad or level 2. It's okay to start from the beginning. Kasi posibleng pwede mong sa sobrang excitement mo, makaakyat ka. Ayan. Ay, yung pagbaba ngayon. Ayun na nga. Ayun na nga, 'di ba? So wag po tayong masyadong mayabang minsan na akala mo kinakaya ang lahat nang hindi nagtatanong, 'di ba? Na puro yabang lang, 'di ba? Pero again, this is a nice opportunity for you, but please stay safe and magtatanong. Wag mahihiyang magtanong, wag mahihiya na humingi ng help kung kinakailangan, 'di ba? Alam mo po yung mga sinasabi nating trying out something new. Ano yan minsan natatakot tayo diyan na mag-try ako kunyari pumasok sa bagong negosyo, mag-try akong pumasok sa isang bagong grupo, bagong organisasyon. Nakaka-nervous talaga siya. Pero alam mo, ang kailangan mo lang talagang gawin is you just have to take the leap or you just have to take that step. And pagdating mo doon, marirealize mo na, ay, pwede ko palang gawin. Kaya ko palang gawin. Buti na lang sinubukan ko. Correct. Diba? Pinag-aaralan mo rin din. True. Totoo yan sa pinag-aaralan. And speaking of, natandaan mo ba? Nung 20th anniversary ng Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Congratulations! Congrats, Ma'am Mayet and Sir Richard de la Rosa and the whole de la Rosa family. Congratulations on celebrating your 20 years in the line of visible luxury, which is gold, diamonds, jewelry, and nag-launch din sila ng Mayet de la Rosa Fine Fragrances na napakabango po talaga, 'di ba? Yan yung sinasabi natin na tinanong yan sa press nung nagkaroon ng press con, tinanong na nasanay na sila sa visible luxury, which is jewelry, tas biglang nag-venture also into invisible luxury, which is perfume or pabango, 'di ba? Bakit at paano? At hindi naman talaga natin malalaman kung hindi talaga natin susubukan. Nung pine-prepare, tinahanda namin yung celebration na yan. Nasabi sa akin, Jegs, na rarampa daw ako sa sa fashion show. Nung
una, ang ginawa ko, Jex, parang sabi ko, dapat mag-host ako kasi, I'm very comfortable with holding a microphone. Pag binigyan mo ako ng microphone, of course, lagi pa rin ako ninenervyos every single time. Pero, komportable ako dyan kasi alam ko forte ko yan. Pero yung modeling, model platoon lang po ako. Hindi ko po eksena talaga Rumampa po ang inyong kumikinang-ina. Pero, yun nga Jex pag hindi ko naman ginawa at hindi ko sinubukan, di ba? Hindi ko naman malalaman kung hindi ko siya kaya or kaya ko ba siya, di ba? So, inilaban ko na lang and ang pinaka-importante is in-enjoy ko na lang siya. And then, what's Yun good, na lang, what's yun na good about lang. it bilang audience na you're being Nicole Yala, di ba? Correct. You don't pretend somebody else na Actually, tatapatan mo yung mga hindi, model wala. ko. Hindi ko tatapatan talaga kasi ang mga galaw po nila ay talaga makikipot. Pero, ang ginawa ko, kahit papaano, nagtanong din naman ako at nag-observe din naman ako kung paano gagawin. Ayoko rin naman na seryoso yung fashion show, tas kengkoy lang talaga ako Correct. lalabas. Dog show mo. Dog show ko lahat. Hindi naman. Pero, di ba, I will make sure that I will still deliver my character while also delivering what I need to do, which is kailangan ko mag-catwalk at kailangan ko mag-fashion show. Pero sabi ko, siseryosohin ko talaga siya, pero may Nicole Yala twist, Pero di ba? nakikita talaga namin yung aura mo, yung parang nag-aapoy. Papunta ka na sa San Goku eh. O, yung mga kakilala si San Goku, malamang may gout ka na! Eh di syempre no, sa bawat oportunidad na pwedeng ibigay sa iyo, 'di ba? Dapat nag-aapoy at nagliliyab Tama. ka, 'di ba? Oo. Dapat passionate ka about it, 'di ba? Ay, Kaya ganun po andun nga lang talaga. sa gilid, lakas-lakas ang sigaw ko. Hindi ko nga kita nakita. Natuwa nga ako na narinig ko ikaw nung sinend mo sa akin yung video. Nandun Pero kami- buti na lang hindi kita nakita kasi tatawa talaga ako. Ando kami sa gilid ni Papa Ren, Oo, ni ng Jowa asawa ko. Dick. Hindi ko Oo. rin alam kung nasan yung asawa ko. Feeling ko kasi nung Tawa time na kami ng yun. tawa dun sa gilid. Tingnan mo, ayaw pa kabugo. Yun daw yung usapan ninyo ayaw pa kabog. Siyempre no, ang sa akin kasi, pagka nandun na ako, di ba, it's people with competition. Tandaan, isa sa mga strengths ko ay competition. So natural para sa akin yung nangangabog. Nang level na kaya ko. Tama. Di ba, hindi ko kakabugin yung mga models kasi talagang sila talagang yun na yung ginagawa talaga nila. Pero, ang kaya kong gawin is what I can do. What I can also offer. Di ba? Ang ganda ng damit ko, gawa ng designer, Norman Akuba. Wow, diba? kaya pala. Napakaganda. So it was a really beautiful and fun experience. Ang Congrats! ganda. Congrats po, Mayet de la Rosa. Ako po si Diego At Bandido. ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!